match 3, puro reverse sweep yung nangyari. Diba? Oo nga, no? Remember, yung match 2 natin, Onika Pricing and then Team Falcons Academy. Team Falcons Academy got the first game. Then yung 2 and 3 was in favor of Onika Pricing. Third match, Aurora Hunters laban sa Marshall Mayhem. Marshall Mayhem ang nakaagaw, di ba kaya nga nagalit? Ang Hunters, they took what is rightfully theirs, then secured the win with a 2-1. Dito, posible pa rin ang narrative na yun kung sakali. Kung gagawin nilang mas balance yung lineup nila for DEWA United. Kasi kanina, again, hindi natin sila masisi kung bakit nasilaw sila doon sa Freya plus the Sora. Di ba nakakasilaw talaga? Sobrang OP ng mga heroes na yon. Ang problema at ang sayang ay hindi nila napagana yung mga meta heroes na yun. Kaya naman, ngayon, problema din talaga na kailangan mo ng iban to, especially for that Freya, para hindi mapasakamay ng RAII Extract. And for RAII Extract, even though that they are on the red side, they can be the one in control sa draft na to. Lalong-lalo na may may dagdag pressure na sa DEWA United. But knowing DEWA United, even against Ex Nihilo, parang nagawa nila ng paraan to get the reverse sweep. So, kailangan pa ring maging maingat dito ng RAII Extract sa mga pipiliin nilang laban. It's all about finding the silver lining in the glimpse and the struggles that they're currently facing right now. And I pretty like the banning of DEWA United. We can definitely see the pattern of a Guinevere, Freya, Khalid na ayaw nila ng mga early game aggression heroes na magpapahirap sa kanila. And for the same time, RAII Raka, Zushin Chip, parang nakita na natin to from the previous series kung saan nag-shine talaga yung mga heroes na ito at ayaw na nila makita sa laro. And they've also seen DEWA United use the chip. Saka sa mga pick-off. Diyan magaling actually yung DEWA United. Pero yun nga yung nangyari. Sa galing nila mag-pick off ng ilang mga heroes, ang hindi pa nila napansin yung magiging core damage dealer, which is the carry. Pero ngayon, mas nakikita natin na pwede na mag-prioritize ngayon ng firepower. Yung naging change. Kasi sabi ni Corty, kailangan muna ng mabalanse. Oo. Balanse pagdating sa draft. Akala ko nga ma-open din yung back siya dito, pero gandang ban mula sa RAII Extract. And there goes the Eve. Pero still open yung Valentina na pwedeng gamitin dito ng RAII Extract. And doon natin makikita yung advantage nga nila despite na nasa red side sila. They can still be the one in control. Parang no choice din kasi ang DEWA United to pick up an Eve dahil ang dami na nilang na-exhaust na mga meta heroes kanina. Open yung Sora pero bawal na piliin kasi nga nagamit na nila kanina. Tama. So, may part talaga pag global ba na co-consider mo yung ano matitira sa atin sa next game. Lagi kasing may next game, sure naman yun. 'Di ba? And the way to do it is of course muna, balansehin mo. Hindi pwedeng sabay-sabay yung mga full meta hero on the single game. Pero para sa RAII Rock, parang hindi naapektuhan yung naging hero pool nila dito. Still getting that very high contest Leomore dito sa MDL plus additional Hilda. And yun din naman yung somehow strategy that they know because alam nila bawal na gamitin ng DEWA United ang Sora, so they can actually reserve that for the third pick if they will still go for that direction. Not unless magbago man yung isip nila because of the first 3 picks ng DEWA United. We have Eve, Claude, and maybe a possible tanky hero or pa-prioritize sila yung mga heroes na kayang lumaban sa Leomord. Ganda nung pick up with the Claude kasi bawal nang mag-carry dito ang RAII Extract. So, that limits their options towards the gold lane. Pwede silang mag-Harit for a Rise. And that Phobius is actually a good pick pa rin naman para dito. Malilimit din yung mga dashing heroes coming in from RAII Extract. Yung Harit agad, yung diba? Harit nga, parang na-expect agad nila dito. So, if ang RAII Extract ay matatakot, panalo doon sa pick na yun ang DEWA United. Galit si Kuya Karasu. Kasi kanina, kaya niya dumikit eh. Ang problem nga yung additional firepower, which is na-answered back agad ng even Claude pick-up. And for me, dito sa first 3 picks, I'm liking the adjustment para sa DEWA United. And maybe, just maybe, I would say Alice is a good option for RAII Rock to limit din yung galaw. And there we have it, Alice, para at least may tanky frontline ang RAII Rock pangontra sa mga picks na yon ng DEWA United. Oo nga, kasi pinag-usapan natin, pwedeng sila yung mag-control nung draft. Pwede nga din pa silang kumuha dito ng mid lane Kimi. Diba? Ang dami nilang options dito kasi nga
parang balance naman as of now yung kanilang current lineup, and pwede din nilang maging target dito mga jungle heroes. Pero knowing Draven, sobrang lawak din kasi talaga ng hero pool nito. Pero sa ganitong klaseng sitwasyon kasi, ano ba yung mga ayaw mong ibigay? Yung Fred rin, ayaw mo nang ibigay. Kasi alam mo rin na dahil may damage na dito ang DEWA United, pwedeng magpuhunan na sila doon sa mga makukunat na heroes. At yung kakunatan na yun yung somehow baka magligtas sa kanila and the team fight initiations that are about to happen. For the side of DEWA United, they're trying to limit kung sino nga ba yung mga mid lane heroes na magpapahirap sa kanila. One of which would be a Zetian because of the Fury of the Phoenix. Malaking factor yan sa pagbibigay ng vision, and at the same time, the somehow little crowd control that it can give to set up a fight. Wala kang gagalawan yun kapag nakuha pa yung Zetian, tas may Alice. Di ba, kahit tumakas ka, left or right, may nakaabang agad sa'yo. So, yung mga patibong ay limited dito para sa side ng RAII. Pero remember, maraming options pa dito para kaila Cyprus as well, na nakita naman natin ay maganda rin na may mga posisyon na problema lang ng slight. Ng slight kanina. Pero nabawi naman dahil nga maganda yung play ni Lorenzo, di ba? Yung hinahain yung kaliwang pisngi pag nasampal na sa kanan. Okay? Pero ngayon, kailangan talaga mas full-on hain siya because Hilda nga yung mapaprioritize sila dito for a roam. Pero tinisip ko sana, the one who controls them all, the Parsa, Oo. out agad. Ano to, nag-research talaga dito ang DEWA United kasi Cyprus, sobrang ganda nitong performance niya with the Zetian as well as the Farsa. Pero yun nga, pwede silang kumuha ng Kimi dito kasi nga enough na yung damage output nila. And because of that Kimi, parang mas kaya pa nilang laruin kung mag-fighter gold lane pa. Etong si RAII later on, the CC could be a good option since ang katapat mo naman ay Claude. Pwede ka rin actually kumuha ng Sora since hindi nyo pa naman nagagamit. Pero pwede rin na magharit ka. Depende na lang sa trip mo kung ano yung makikita mo mula dito kay Draven. Hindi natin makita yung mga nag-success na heroes nila eh. Di ba, you mentioned na maganda yung research nila, Coach Tachi. Kasi, Lucas! pero wait lang hindi ko na itutuloy. Sige, okay na to. Matilda Lucas para sa DEWA United. Second Matilda for today. Second Matilda for today. But if we're also going to highlight Lucas, parang in-ensure muna nila na hindi mapipili yung Valentina for the side of RAII before actually enforcing a Lucas. And now that we have the complete composition for both of the teams, I would say well-balanced, well-thought of for both of them. Actually, mas okay na to para sa DEWA United kasi they have the late game for that Claude as well as the Eve. Pero ganoon din para sa RAII eh. And ang pwede nating makita at ma-expect dito sa game na to, pwedeng lumamang sa early game pa lang ang side ng RAII and ayaw yon ng DEWA United since nakuha ng RAII yung tempo, yung control, yung momentum mula sa game number 1. Ang challenger dito, DEWA United. And let's see if they can actually challenge the aggression that RAII has set in place ever since game 1. Composition-wise, I would say well-balanced, well-thought of, and we can definitely see the layering of skills that they need to push for and para makuha nila yung mga necessary objectives to go for it. And let's see kung paano ba mag-a-adapt yung mga teams natin pangontra and going in for game number 2. Let's see, kasi ngayon nagkaroon ng adjustment. Bago ulit sa panglasa natin ni Sang Lucas, to be honest. And ito yung binabanggit kanina ni Corty na hindi naman siya magpapanik na para bang coach na maubusan ng hero si Draven. And Meron. still, hindi nga tayo nabigo. It's going to be a Lucas today at debut technically today. Ayan, today. Para ma-sure. Today ni Lucas. Ito yung pagbabalik ng Flying Lion. Ayan na kaya-kaya mong paganahin yung Lucas. Ang mahirap lang kasi if wala kang utility. But since ang gamit nila dito is a Matilda for Echo, parang mas pwede rin naman na sila yung mag-control ng tempo dito. Yep. But again, ang masabi nating challenger dito is DEWA United kasi nga nawala sa kanila yung tempo ng laro at pwedeng mas maging mabilis naman yung control dito sa game number 2 ng RAII. Magandang boost kasi sa RAII yung pagsarado na ng game 1. Talagang
nakita natin yung dominant side din nila that making it bleed or making it harder then para sa DEWA United. Top lane agad ang pinupush over dito ng DEWA United. Even the crab coin isn't easily gotten dito para kay Cyprus. Pero si Lorenzo, medyo umaamba-amba lang sa bottom lane. Sina-spot on ng kung saan umiikot si Draven since information is the key to success in terms of how they would go for the first turtle. Leomord, si Dubi, medyo umaangat-angat lang and definitely nandiyan yung mobility for the side of DEWA United because the presence of the Matilda is a huge threat for the side of RAII. Ang problema din, actually, para dito sa DEWA United, baka mahirapan silang pumalag sa early game if maagang makakapag-online dito, itong si RAII. So, this is actually a job for Echo na alalayan niya din agad si Karasu para ma-maximize agad nila yung kits na meron ang isang Phobius at malimit yung pag-snowball na meron nga dito ang RAII. Kasi literally ang gagawin dito ni Riley, body block. Tingnan mo, is diba, that's Riley alone na zoning of 3 to 4 members of DEWA United. And it's up to Karasu and Echo nga to go hand in hand na kontra ito. Pero, ganda na pasok dito with Horn of Ruin. Dalawa yung mahuli. Flicker up for 3 members of DEWA United. Ang dali orasan ito, 40. Grabe, sabay-sabay talaga eh. Right place, right time for 3 of the members. Kasi yung threat na meron yung RAII, nakakatakot talaga. Oo. Nakakatakot talaga yan kasi ang ginagawa dito ng RAII Extract, fino-force nila yung mga ultimates ng DEWA United, fino-force nila yung mga flickers. So makikita at masabi natin dito, they are the one in control. Pero sa keys to victory naman ng DEWA United, sinabi naman natin na hold on, control their base. Kumbaga, kailangan lang din talaga nilang mag-test. Sila naman yung nandito sa defender. Sila naman yung kailangan muna ng oras bago makapag-farm up. Ang kaso lang, for RAII Extract, since meron na nga silang na-establish na momentum from game 1, mukhang tinutuloy-tuloy lang nila sa pagpasok nitong laro. Kasama rin kasi sa cover bases yung una, yung mga first steps, 'di ba? Pag sinabi na ng base, ito yung starting point para sa DEWA United. Pero kasi yung starting point nila wasn't really that much kasi nga na-flicker agad. That was enough for RAII to initiate this kinds of jump. Buti nilang din may guiding wind pa sila for Echo. Kumbaga, yung escape mechanisms na pinoprovide ni Echo is one of the hugest factors kung paano makakatakas sa tricky situations ang DEWA United. Kasi si Lorenzo, no, kung kanina yung kaliwang pisnga yung nasampal ngayon, kanan naman ang gusto niyang masampal dito. Kasi isusubsob niya lang talaga yung sarili niya sa mga membro ng DEWA United. And alam din niya, walang kayang pumatay hanggat hindi pa nakakapag-itemize etong si Taku. So, pwedeng doon tayo makita at maka-expect na rotation coming in from RAII Extract. Paunahan sila kung sino bang makakapag-shutdown dun sa Claude o kaya nung Claude na mag-online bago siya mapuntahan dito ng kalaban. Ang daming kailangan iwasan dito ni Takbu. Pero ngayon, iiwas ba muna ang DEWA United? Hindi. Go all in dito. Circling here committed onto Dupi. Pero Turtle ay makukuha pa rin dito ng RAII. Habang sa pinakagitna, the Torn of Ruin will catch off Echo habang si Karasu ay maliligtas mo ng guiding wind. Aabutan pa rin siya dito ng RAII. Grabe naman yung chase down with the Starlum Beam and flicker para kay Cyprus getting a kill and ensuring an escape as well. A lot of resources are wasted under the side of DEWA United at yan naman yung kinakapitalize ng RAII to their advantage. Normally, kapag merong Matilda, sila ang nagko-control ng tempo. Normally, kayo ang nagkakite ng mga team fights, pero sila ngayon ang nakakite ng RAII Extract. And that is because of the current composition na meron nga dito ang RAII Extract. They have the damage, they have the sustainability. Meanwhile, for DEWA United, kulang na kulang talaga. Oo, merong Matilda, pero what's next? Hindi enough yung damage output ni Draven just to kill the members of RAII Extract. Mas maganda rin actually yung transition ng RAII na na-realize naman dito ni Arais na hindi naman siya technically kailangan doon. So push muna siya ng wave. Pero dahil nga siya rin yung nababanggit natin na key player, triple time agad here for DEWA United. Pero ang kapalit is going to be RKY. At ang masaksit dito, Torre
It's mid lane turret din ang kukunin dito ng RAII. Tsaka pagka ganitong klaseng sitwasyon na oo, napitas nyo yung gold lane ng alaban, pero fighter yun eh. Hindi naman yun yung core dito para sa RAII Extract. Ang core nila dito would be Dubi as well as Cyprus. So kailangan iyon ang isipin ng DEWA United. Paano nila papatayin si Cyprus? Paano nila aabutin yung Kimi na for sure bibili yan ng Skypiercer? Yes sir, 101 pa lang naman pero gusto niyan na makakuha at makakapag-invest talaga ng mga kills. Kumbaga may good target pero may better target. 'Di ba? Good naman na naka-pick up sila pero mas better kung sakaling mapaprotect din nila yung mid lane nila. And they would have to strategize accordingly. Lalo na, meron na namang tayong turtle na paparating that could dictate things around. Yung objective-wise, they would go for a teamfight initiation. And this is the time para sa DEWA United para makapag-set up ng tempo. And the way to go is going on to Cyprus. Head-on yung collision dito para kay Karasu. Guiding wind, hindi masyadong malayo yung kanilang maaabot at may iwan doon si Karasu. Rise as well. Flicker in, pinagsasasapak dito si Echo. Napapapabagsak din niya. That's 3 members down onto the side of DEWA United. At sa kabilang banda for RAII, parang nag-thank you pa sila kay Cyprus. Okay lang, buti na deads ka doon ng konti kasi nakakuha tayo turtle, makakakuha pa ng turret and kill dito ang RAII. Kumbaga, yung better target na sinasabi natin, nagawa naman ng DEWA United, but it is not in their favor. Na-shutdown nila yung farmings dito ni Cyprus pero ang daming kapalit para lang mapatay si Cyprus. Sa ganda ng initiation actually ni Karasu as well as ni Echo, ang kaso lang naiwan yung likod nila and that is the go signal for Lorenzo to be the one na magdideal talaga ng damage dito against DEWA United. At ngayon, ipaparamdam ng RAII Extract na sila pa rin talaga yung may control sa larong ito. Oh, hindi kasi pwedeng ubos biyaya just to get that better target. For DEWA United, they need to reserve some. Di ba kasi kanina nagamit yung Circling Eagle, nagamit na rin yung Guiding Wind. So, hindi rin ganun kalaki yung naging epekto ng taka sila Echo dahil nga it was already committed sa mukha pa ng RAII. So they know yung capability and skill sets na natitira para sa kanila. And skill set, what a catch here for the Thorn of Ruin. That's 3 members down dito para sa side of DEWA United. Down man yung kanilang paggalaw pero madadown din talaga literally dito yung mga members and sustain here para sa RAII. Buhay pa rin si Riley after manning out 3 members of DEWA United. What the initiation! Ang ganda ng ginawa ng RAII. Pangontra dito. Hindi pa sila tapos. Sumusugod ng Circling Eagle pero aatras because they know they're currently at the disadvantage. Ang normally ang may expect natin dito, DEWA United yung kayang mag-sustain. But because of the early dominance na meron dito ang RAII Extract, 8K gold lead na meron sila, hindi enough yung sustainability na meron dito yung mga frontliners ng DEWA United. Even though dun sa teamfight kanina, they're inside the real world manipulation, hindi pa enough yung damage output ni RKY. Oo, nasa kills, nasa top kill score etong si RKY, pero as of now, hindi siya mga kill kasi sila yung pinapatay ng RAII Extract. Yep, malaking factor din talaga dito na nag-play yung well-farmed version to ng RAII. Steady yung naging approach nila. And the way to do kapag Raka, kailangan talaga very hard ka on your stance dito. At yun yung perfect example for Riley. Napanatili niya yung stance sa front mismo ng DEWA United. And that's why ngayon, mas shaky tuloy yung nagiging positioning. What a great way to show them out. Nandito naman yung counter para sa DEWA United. Pero umatras dito mga members of RAII. Ayaw nilang lumaban sa loob ng real world manipulation. Mas sila pa yung nagmamanipulate kung saan sila maglalaban-laban. 1 member down for the side of DEWA United, and at the same time, we have RAII. Yung Lord nila mumamarcha sa bottom lane. Minion-wise, this is currently under their favor. Sabay-sabay. Mabuhay pa naman si Karasu in just amount of time to make sure na makakounter at madedepensahan nila yung respective base. Okay, sabay-sabay yung wave dito at pumapabor lahat sa RAII. May Lord pang paproblemahin dito ang DEWA United. Umabot naman na dito in the timers para kay Karasu. This is another way na sana'y makakuha man sila na kahit papano na set up to retain their stance dito sa laban. Pero hindi mangyayari kasi dinisplay sa naman nila dito ng RAII. What a way for the Throne of Ruin. Double kill agad din si Dubi with his Ducati. Moving around the map. They see it rolling. They hitting. Pero ngayon they are hit
hitting also the base turret here for Dewa United. Katras ng konti. What a great way for the Shockwave Beast para mapakawalan. Pero yung damage ay hindi pa rin sapat para matour down ng mga members dito ng RAII. Instead sila pa yung medyo stuck dito dahil pinagsasasabok. Free hit para kay Cyprus. And that's it. RAII will be securing the series with a 2-0 score. It's a sweep for RAII. They were able to solidify their rocks as their biggest foundations pangharap sa Dewa United Philippines. Grabeng laro, and we can definitely see that tama nga yung isang key to victory natin. They were able to dictate the tempo and control the game to their favor. Ang masabi ko lang para sa Dewa United, ang buhay nila ay parang bato. It's hard. Ang hirap lumaban. Kung ikaw ang Dewa United doon, hindi na umabot sa point na kaya nyo na talagang pumalag. Even the sustainability, despite the fact na meron kayong Matilda, hindi enough para tumagal dun sa explosiveness na meron dito ang RAII Extract. Kumbaga, yung mobility nila, kahit meron man sila, hindi sila makakatakas sa mga tricky situation na sineset up ng RAII. And with that, nakita naman natin ng rock-steady approach para sa RAII Extract, ensuring a sweep dito sa week number 2 natin sa closing match natin today. Yes, what a closing match. Napakaganda ng performance, and all I can say is a lot is shining for them. Yung opportunities and ang dami nilang chance magpakitang gilas, and they really did so in this game. Even sa drafting pa lang, na-control na agad nila yung tempo. Pinag-usapan nga natin kanina na kahit nasa red side sila, pwedeng sila yung mag-control, sila yung mag-lead, hayaan nilang mag-react dito ang Dewa United. And yung fact na napilitan dito, kumuha ng Matilda plus the Lucas, parang the-checkmate mo talaga ang Dewa United. And the fact na kailangan talaga nila ng oras dito just to farm up and just to let Takbu snowball, parang napakatagal para dito sa Dewa United na makakapag-online sila. Hindi na umabot pa sa punto na ganoon kasi hindi na nga tayo umabot sa punto na 11 minutes tinapos na talaga dito ng RAII Extract yung laban. Malaking factor din dito na hindi ko masyado naramdaman yung dalaw from Dewa United. Instead, lagi sila yung nadadalawan una dito ng RAII Extract. And the way sana para mapaaga yung pag-online ng Claude is to give him enough numbers. Kayo yung mas proactive na mag-seek out ng members dito ng RAII Extract. Pero hindi yun nangyari kasi lagi at laging una dito. Numero 1 dito si RAII na sakit ng ulo para sa Dewa United. Additional pa dito yung ginagawa nga ni Arise na kapag hindi naman siya kasama sa teamfights, controlled yung whole macro ng mapa natin. That was a third totally destroyed dito sa RAII, which means na para dito sa Dewa United, kung titignan niyo sa stats, they didn't even get any Turtle, Lord, o turret laban dito sa RAII. Everything was dictated for RAII, and stats-wise, they also hold that advantage kasi kita naman natin, Rich Guy, the carry, Wingman, nasa kanila ang lahat. Sadyang nagiging biktima lang dito is Karasu. Siya yung pumafronta ng damage. Siya din yung nagtitake ng napakasakit coming in from a Leomord. Ang nakakatawa din dito sa current season ng MDL is that parang we are full of surprises. Ngayon na second week pa lang, merong panibagong team na talagang nagpapakilalang malakas din talaga ang kanilang koponan. Kasi marami yung nagsabi na baka chamba lang na nakaisa sila against Twisted Minds, baka nakachamba lang sila against Team Liquid Academy. They're up against Dewa United, one of the favorite teams dito sa ating liga. Pero pinakitaan ng RAII Extract dito na kaya nilang i-dominate. Hindi lang basta manalo, kundi i-dominate ang Dewa United. Ibang klase si Dubi dito. Even kanina, parang alam na niya yung trabaho niya, mapa-utility man siya o mapa-assassin o mapa-fighter na ngayon 79% yung ganyang KP. Ayaw nila ng chamba, gusto nila champion. Diba? At ngayon nakita naman natin yung champion mentality para sa RAII. Not letting anyone off their side, not letting go of the lead, taking charge
when it matters the most, setting the tempo para doon sa game number 2. And that tempo is also reflecting kung ano man yung nasasaksihan natin right now sa heat map. Kita naman natin how evident, how prominent Dubi's presence is when it comes to the objective taking, pushing, team fight initiations. Kaya all I can say is a Leo Mord shining bright in those game is really something else. Literal na knight in shining armor na nagliteral na para ding naging superhero para dito sa RAII Rock. And ang maganda dito sa RAII Rock, 'di ba? Ito yung moment na napitas si Arise. Pero kasi hindi naman si Arise yung pinaka key player sa composition na meron ngayon yung RAII Rock. And with that being said, parang mas nakakatakot kalaban dito ang RAII Rock kasi sobrang versatile ng lineup nila. Pwedeng ibigay mo kay Arise yung pagiging key player, yung core damage dealer, pwede rin siyang maging supporting role, at mag-step up talaga yung iba niya mga kampe. Balancing-balanse na talaga nga namang kailangan mong i-watch out to sa mga susunod nilang laban. Arise of all trades, di ba? Na kaya mag-adjust on what the composition calls for. And nakita naman natin all throughout the highlights, that was a very clean